$25 yung ano, yung ticket. Wala pa. Yan na, yan na. Yan. Yan. Umulan na. Tumigil na kayong dalawa. Video yan na, video. Malayo kayo sa apoy. Okay. Video. Okay. Takot na takot eh. Niluluto na sila. Oh my God. Grabe naman takot ni Mayan. Tama na. Video pa lang. Alisin mo yung, dapat natakpan yung ulo mo, hindi ka ano. Oo. Natakpan yung ulo mo. Himasin mo. Dapat pala may buto. Ayan. Ayaw mo pumunta sa frame?
daw kasi buo yan eh. Ayan, hindi sa bungo. Ayan. Oh, nawala ka na. Takpan? Ayan. Video. Diyan ka lang, be. Video, Parang hindi po ka lahat. Oh, ba't nagtago ka na? Diyan ka lang. Diyan ka lang na, kasi nakabit dito. Ayun. Okay. Yan. Sige. Kagat. Ayan. Galing. Okay.
pa ako. Bakit isa na lang?